tatang gata niya. So, Malo niya pagko. Ang malaki dito. Malaki siya. may ganyan. Tinawagan mo ng bagos. Kaya ka nung pangilat eh, walang putana. Sorry. Itong tatang gata niya. So, yan ang sarap.
damdam, agara kong tumanon. Pa, pinag-itis ito sa sili atoy. Madihat yung ulam mo. Tingnan tayo ulam mo dito konti. Hey! Stop! No, panimano. Masina ko. Wala sili yung may sili nandun natin. Yun ang kapila. Ito walang sili. Gusto mo yung masili? Alam mo.